Hello mga guys, mayroon tayong Ford Explorer dito mga guys. Ang complaint nito mga guys, underneath noise. Ngayon, napalitan na siya ng shock absorber tsaka link AC. Tumutunog, may hindi pa rin nakuha yung noise. Tapos pagka yan inano natin yan para magkaroon ng noise. Dito yung naggagaling yung noise niya sa kanyang electric power steering. Opo, electronic steering. Yan banda lakas mga guys. Kaya ang gagawin natin dito, papalitan natin ng steering assembly. Opo, makikita nyo ang lakas dyan yan.